Hello guys, so what's up guys? So ngayon guys is nandito po tayo ngayon. Nag-shed po tayo kasi meron po tayong gagawin na ito po yung titipakin ko. Kunin ko po itong wall kasi yung tubig po guys is na-stuck po dito sa kanal. So kailangan is kunin po itong bato, kaya no, ito, para yung tubig is dumadaloy dito. So yan po yung trabaho ko ngayon para sa aking pamilya, no. So ito na po yung sigurong makapal na po yung kamay ko dahil nasimulan ko na po ito kahapon. So ayan, I hope na matapos ko to ngayon, yung pagtipak nitong mga bato. Yan, no. So mag-start na po tayo. Meron po tayo talagang seed para yung mga bato hindi matalsik sa ating mata. At saka meron ako ditong maso. Yun, no, yung maso na malaki. Yan. Ito yung gagamitin ko. So let's start na. Yung gusto ang tigas ng bato. Yun, so kailangan ko talaga na yung tubig is dumadaloy dito patungo dun. So ilagay ko muna dito.
So ayan guys, malapit ko na po yung matapos yung ginagawa ko, yung pagsilsil ng. So sa may kanal, umuulan po, so nandito po ako ngayon sa factory. Kasi umuulan dun. Kasilong muna ako dito. Pag hindi na umuulan, balik ako dun. So yan na po yun guys. Oh. Laki na po yung nabutas ko dito. So malapit na po yan na dadalo yung tubig. So let's continue na. Yan.
Yan guys, malapit na po. Ayan. Yun na, pawis ko na guys. Pero kayang-kaya. So let's continue. Ayan, so, kunting tiis na lang. Yan o. Kunting tiis na lang guys. Tiyak na yung tubig is dadalay na rin yan.
So, ayan na nga guys, no, na yung tubig po is nakalabas na po. Ayan, so dumadaloy na po yung tubig patungo dun. Yan. Kasi kaya namin to kinuha yung tubig kasi pagka may pugad ng mga lamok, yan, mga insekto. So kailangan po talaga na kunin po itong tubig na to. So yung ginagawa namin is yan, no, sinisilsil ko po yung bato. Ayan. Dumadaloy na po yung tubig. Marami po yung tubig. Ano nga, purong falls. So, ayan guys, maraming salamat po sa panonood and keep safe always and God bless po. Bye-bye! Maraming salamat po. Thank you for watching guys. Maraming salamat sa panonood.